Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have a very special mukbang. Kasi everyday nga is a very special kasi meron po tayong mga kinakain na food at minumukbang sa araw-araw. Ayan. So ngayon guys, ang naisipan kong imukbang is we have leftover spaghetti na galing po sa birthday ng aking pinsan na si Gabriel Jan. Muli, ayan, belated happy birthday, Gab, and happy birthday. Naisipan kong kasi tinikman ko yung zinger ng KFC, zinger, yon. Ginaya ko lang sa abot ng makakaya ko, 'di ba? Kaya lang ang ginawa ko is minarinade ko siya ng soy, garlic, and lemon na maraming pepper. And then binreading ko siya ng flour, and then yung egg after nun is nilagyan ko siya ng crushed cereals. Ayan, yung plain cereals yung inano ko. Ayan. So, air fried din ako ng potato, yung maninipis siya, parang potato chips, ayan. And gumawa po ako ng gravy, syempre, ala KFC, zinger ala KFC, diba? Ayan, ang wala lang po nito is bacon, okay na siya kasi malasa na siya, diba? And I have my ketchup here, and water for my drinks. Ayan, so mga kadonya, let's eat, let's begin, kaya na tayo. I-try po natin itong ating zinger. Ayan, tingnan nyo siya. Double cheese po siya. Hindi siya sunog guys kasi may soy sauce yung nilagyan ko ng nung pinag-marinate ko. Ayan. Yeah. Wow. Malinis po ang aking kamay. Look at that. Ayan. I-dip po natin dito sa aking gravy. Ooh! Ooh, yummy. First bite. Grabe, harap. Crispy siya. Yung crunch niya meron. Lalagyan po natin ng ketchup yung ating zinger. Ayan. Wow. And of course, lagyan natin ng gravy of sauce overload. Sauce overload. Sabi, sarap. Grabe. Sarap. Di ba ang mahal ng zinger ngayon?
200 something. Mm. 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 Sarap, grabe. Mm. Mm. Grabe, sarap. Mm. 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 May langaw. Mm. Oh my god. Mm.
Grabe, naubos ko agad yung Singer chicken KFC. Masarap. Mm. Mm. Ayan, grabe, naubos ko na po ang chicken natin. And nakalahati ko na rin po itong ating potato chips. Ayan, grabe, napakasarap. Sulit ang paggawa ng Singer at home, di ba? Ilalagay ko po dito or dito para po makita nyo kung gaano siya kaganda. Ayan. So, thank you so much sa lahat. At thank you nga pala sa lahat ng gumagawa po ng aming staycation villa na napaka-cute. Nag-start na po kasi siyang pinipinturahan. Yan. Thank you sa aking pinsan na si Aldin at sa kasama niya. Na taga dito rin po sila and napakaganda po ng pagka-paint ng aking bahay. And at the same time, nag-uumpisa na rin po yung aking inuumpisahan na rin po yung room kung saan po ako magla-live ng aking mga damit na plus size and kung saan po tayo magmumukbang ng panibagong venue natin or place natin para magmukbang para mas maaliwalas at maliwanag po yung ating background. And at the same time, double purpose po yun. Triple pa nga kasi doon tayo live selling po ng aking mga plus size na damit. And at the same time, pag wala pong nag-rent, doon natin gagawin yon. And doon tayo magmumukbang, doon sa aking kitchen. And ayon sa mga soon po, mag-opening po tayo ng ating staycation villa. Sana po ang mga ka-barangay or kababayan ko, matry po nilang unwind dito sa aming place. Ayan. So, soon po, comment down below kung ano ang pwede nating ipangalan sa aking staycation villa. Ayan. Para po kasama po kayo sa aking journey sa pag-ayos nito. Ayan. I-vlog ko po siya. Titingnan, mag-suggest po kayo kung ano ang pwedeng nating gawin para mapaganda po. At ang gusto ko kasi is minimalist lang po. Kasi yung parang konti lang yung gamit na para makagalaw tayo ng maayos at maliwanag sa mata, 'di ba? Ayan. So, thank you. Kaya nagiging busy po si Kadonya dahil sobrang busy po ako. Ako po yung namimili, ako po yung ganyan. Kasama ko po yung aking partner. Ayan. So, thank you so much kay Yantot for always there and supporting me sa aking mga gustong gawin at gustong in the future na maging business and source of income, 'di ba? Ayan, thank you so much, Yantot. Love you. Ayun. Thank you so much. Mga Kadonya, don't forget to I hope nag-enjoy kayo dito sa ating mukbang. Ayan. Thank you so much sa lahat po ng Kadonya out there, mga bago nating Kadonya. Thank you so much sa ating sa pagsuporta po sa akin. Ayan. Thank you so much, guys. Don't forget to like, share, and subscribe and turn on the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin i-upload soon. Stay safe, everyone. Bye!